Mo-greet ni Steffi. Di ba, bangan ta taga happy birthday ba? Sige, 1, 2, ikiwan. 1, 2, 3, go! Do you love me? Here I go again, surprising one of my girls. Girls from CDO. Girl radi ay kay usara mo. Ugma na yung birthday, August 4. Today is August 3. So mangita taog. Saan ako pangitaon eh? Cake? Cake Cagayan de Oro. CDO Crazy Cravings. Crazy Craving CDO. Look for shops from CDO. Hello. Do you deliver to... Check it yung address ko eh. Address ni Steffi Isabel Alcoseba. To Cagayan. Bisaya ni? Bisaya ang taga Cagayan. Oh, so kaila ni Steffi ang nag-cook or ang nag-manage sa Crazy Craving CDO. Dili mag-cook ang Crazy Craving CDO Tuesday, so pass lang sa. Although friend unta to ni Momis, pero di sila magluto Tuesday. Kay Wednesday ra sila mag-cook. Good thing nga friend ni Steffi ang tag-iya sa Crazy Cravings CDO. Kay nakahibalo po nga nasakit dahil si Steffi. So unsa man akong ihatag niya? Unsa man ako ihatag ni Momis? Nayayay ra ba kano? Unsa may nindot nga ihatag masakit? Dunkin Donuts, Jayco, Jollibee, ano? Hala bitaw no. Pero wala man ay gana mukaon. Lugaw? Na may tindahan nga lugaw, di ba? Ngita kung tag lugaw diri kuan kanang sopas. Sopas. Pero asa mo kumita na diri uy? Kay bawo na ko unsa ko ihatag niya. Testing kit and charot.
Okay, mo na lang siguro yung akong i-send. Miss, po kahibaw, if-hilig ka og flower, pero nindot kayo ang flower, really. Pinakumuna kung usa sa mga ihapag, di mo kasi nindot kayo siya. Ano mo, miss? Say, pila po ka nga nin. And by the way, maklaro ako sa video, kaya burn out na video rin. Sige, let's inquire. So, which one do you want, miss? Di ba ganun pink? Kani? Pink? Ah, nice. Or kani lang, tapos pink. Or that. This is it. Yeah, ato lang ipa-change ni o pink. Ato yung message. For orders, Facebook page. Sige, go. Hayag na kay ko. May kukus ng vlog, ha? Okay naman. Oh, yes, ma'am. Sekreto rin gani kayo itong vlog. Hey, so wala ko yung cellphone. And I have to like message people and shops. So I borrowed from Jessa, the one from my previous vlogs. By the way, wala ko mahinayon atong mahalon nga naong nga flowers kay mahal gid siya. Lagpa sa budget. Okay, and then since masakiton man si Steffi karon, so akong gihatag ni kisa may pangan ato niya, uy basta si Crazy Craving CDO. Wa pa ila niya bitaw. Hi miss. Mo to siya, nag-order ko niya og half kilo nga apple. Lawa nag-order ko niya no. Nagpapalit ko og half kilo nga apple, half kilo nga banana, mots, og Jollibee nga super meal. And then, nag-message ko na po ni R&A balloons. Okay, nako ipadala nga balloons niya. Special thanks to Miss Jang from Crazy Craving CDO for helping me buy fruits for Steffi Isabel. Like mga hashtag masakiton essentials, no? Kay nayayay biya ko na si Steffi. Miss Jang, thank you so much and I hope you subscribe. Ang dawat na ni Steffi ang iyang mga Ipinatics products. Nara pa day dool dito sa ilahang kana nga kuan. May ginakahuna-una sa ganapay mga inana day no. Tama. Kala mo deliver. Hello, sinong nandyan? Bayot. Oh, hi. Hi, Mas Michelle. Ina, hi. Hi, Mas Michelle. Uy, tawag ka si Michelle. Di kita magdungo ka ni ba? Kaya na ako sa barbecuehan. Basta akong gipada katong Ipinatics. Kita man to, ano di ka day? Ano itong gibayaran day? Hi, Mitch! Hello! Giloud speak naman ni. Nga bang tug ko ang speaking. Ay, landscape. Oh, Mitch. Landscape, Mitch. Mitch, bali, Mitch. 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 Kita man tong Ipinatics. Oh! Kita yung nagpada ato Zay. Ha? Wala kahinay sa signal. Mag-greeta ni Steffi. Kahinay ka signal. Mag-greeta ni Steffi. Okay, mo kanta ta. Mo kanta ta happy birthday. Ready? Ako, wait. Nas, Diana. Sige, pakatas, Diana. Hala, don't left. Hi, baby girl. Hi, baby girl. Sing mo to happy birthday for Sing ka, happy birthday. Sing ka? Uy, napit ako sa barbecuehan. Siyempre. Oh. Mo ikog baby ni hatag dali. Ate, yung baby, uy. Mo ikog baby mo. Ay, lahat na to ana iksugod pero danay. Kabako di sa joke na to. No Lord. Ganong natipay natin. Wala na ko ilaing mahuna-hunaan. Happy birthday to you daw.
Kung ang taga ito, tipay fever. Di ba, bang taga happy birthday ba? Sige, 1, 2, ikaw, 1, kay. Songer lang to. Di ba mo kantas doon? Ikay, lead na mo. 1, 2, giba? Wait, sana sa ko istorya. Sige, go. Buwan sa ba? Sige. Pati kung tingog kay, you never can't have it all, biyag yun. Hello. Huwag pa na tayo niya. Huwag mo sa iyo niya. Maora. Sige na, manganta ta ba? 1, 2, 3, go. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday from Tipay Natics. Happy birthday, Tipay natin. Dili, happy birthday, Tipay from Tipay Natics. Balik. Happy birthday, Tipay from Tipay Natics. Kanang dili kita motugan ha. Michelle, ayog tugan. Ha? Ayog tugan. Madugay kay ang at ipalitan ang mutugan kay wa pa na ko nabayaran. Huy, bayari na dito day. Unyara na ho kay ginitawag ko ka unsa man ko pambayad. Upang siya. Ano yung ambag ko? Oh, mambag si Michelle Bayut. Oh, sige. Ambag lang diha. Nya unsaon ay di kay inig birthday ni mo i-surprise ka na mo yan si Steffi na sa mo vlog. Ni, kalaay ko gi-spoil ba? Dapat day duha jud ka ang kay mo vlog sa group day. Uy, ay ko gi-spoil ba? Tagaan tigag address. Ha? Ay ko gi-spoil, tagaan tigag address. Ayaw ko lang point. Eh, Michelle. Oh. Michelle, na ko'y plan para ma-surprise si MG. Di ba birthday niya October? Ano sa'yo? October 29? 30 day. 29. Di ko mo 29. Basta October 29. I-surprise na to siya September. Charo. Ay mo ka na September niya. Surprise ka na mo August. Hapit na bayot. Ay, di ay. Si MG, i-surprise na to og November. Nasa Anas karkar. Kasi address niya yung Maabot ang Jollibee dia, Mitch. Hello, ako yung Alberto, sige na ako rin nasa Hello, good afternoon. Bigby ne? Okay. Miss, mo-confirm lang ang ko sa order ni Steffi Alcoseba. Ha? Steffi Alcoseba, Miss. Alcoseba. Wala? Kuan, Miss. Ba, try daw Michelle Cabarde. Ay, Obial. Michelle Obial. Wala di ay. Kay nagkuan man gud gisandan ra man gud diri og kanang ipa-confirm na lang daw ba. Gisugo ra man gud ni Miss. Pero sige lang, Miss. Matawag na ko balik. Sige, thank you. Wala di siya gihatag nga order di ay? Okay, mo tawag ko ni mo balik, Miss, kay wala sa ko kay bangkis. Mo tawag ko ni mo balik, Miss. Asap kay hapit na ra pa 6 PM no? 6 ra pa yung kutob. So guys, I haven't really updated pretty much about Steffi's surprise, pero today is August 6 and up until now na pagkipon mi gichurva nga surprise para niya kay this time si Michelle ang nagkuha na ni. Michelle is Steffi's best friend. And then si Michelle mo yung nag-order karon. Siya mo yung nag-process and all. Gali lang di siya na-contact sa basta churva, basta explanation siya ko pero di siya. Anyway, yeah, mo to karon kay nagkipon mi hatag sa iya ha. Ang gi-orderan ni Michelle is Bigby's Cafe and Restaurant Churva niya. Ang gibutang niya nga phone number ni Steffi. So ni ana si Michelle natawagan nako ang Bigby's kay basig tawagan niya si Steffi. So ang hitabo is gitawagan na gid nila si Steffi unya ang gitubag ni Steffi nga wala kuno siya order. So mo to na stress me kaniyot explain ko sa Bigby's nga kami jud mo nag-order for her ana. So yeah, sure ba. Mahibaw na siya later, inigdawat ni Steffi na
Address. Kadigot sa misa. Address. Block 2. Gran Europa. Siya ang mo receive. Steffi Alcoseba. Pwede pa maka na ipahatod karon. Mo tawag ko nimo if na-send na. Pod. Okay, sige. Thank you. Bye-bye. Hello? Miss, if mangutana si Steffi asagikan ayo lagi na. Yes, please. Thank you. Okay, so na-send na tayo ng mga money after pila ka pasapasa na mo kay mga soda mo mga Gcash. Yan, di maka-cash in. I'm sure ba? Thankfully, na si Dawn, the power of Dawn, yes. And Michelle, of course. So, Miss, all you have to do is just eat and get well. By the way, guys, nagbuhat ito siya GC, si Steffi. Nagbuhat siya GC na mong upat. Siya, ako, si Steffi. Siya, ako, si Michelle, si Dawn. Nagbuhat siya GC. Nag-thank you siya. Kaya ana. Pero wag na mo siya reply. As in, gisin ra na mo siya. But sa kaya na-feeling mo ito, miss, no? Sorry, adla niya ka na mo sa amo ang lain nga GC. Yan na po may isa ka GC nga kami tanan girls nga barkada na nami dito niya. Si Steffi, nagsige siya sulti dito, thank you, o siya kay baw kinsa gyud pero feel niya nga naara na mo dito ang nagpada sa katong iyang gift nga nadawat nga nay #tipinatics from Cebu, ana. Pero wa jud mi react as in like kalma rami nga. Sige siya thank you, sige siya kanang mangutana kinsa nag-uulag gyud siya pero kami kay mura mi wa. Sorry miss, it's part of the plan. Pasaylo mi. Happy birthday, Mamshi! This is your first surprise? Wait.